Hey guys, and welcome back to my channel. So, karon atong himuag tutorial ang kanta sa Abscond nga Agay. So, aris at sa intro. So, sa intro, ang first na chord is A. Next is ang C sharp minor. So, 4th fret. Sunod kay D. Then sunod is E. Then mabalik sa D. Then C sharp minor. Then B minor. Then balik sa A. Then let's have the strumming. Then sa intro na ni siya tune or melody. So sa melody 5 ra ni ka notes ang gigamit. So sa first note kaya ka sa 10th fret sa B na string. 10th fret. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So what is the first note? Sunod is 12th fret. Katulo. Then balik sa 10th fret. Then 12th na pod. Then 10. Okay. Then sunod 9th fret sa E na string. E na string, yun yung pinakaubos. Then balik sa 10th fret sa B na string. Then balik po sa 9th fret sa E na string. Then sunod is ang 12th fret sa E na string. Gani. Then 10th fret, then 9th fret, then 12th fret sa B na string, then balik sa 10th fret sa B nga string. So let's have the slow-mo. Then let's have the normal speed.
Then, sunod na niya is ang verse. So, sa verse, ang gamit niya chords kay A, then C sharp minor, then D, then E. Nung pagka kung iapata, higit at suroy-suroy swerte, pakudapata, pusing-pusing pa, murag modelo guys candy. Then, so na ang refrain. So, sa refrain is F sharp minor, D, F sharp minor, D, buhato ni ka tulo. Then, after sa D is ang E. So, na sa chorus. Dapat pusing-pusing pa, murag modelo guys candy, pagkalindot kainay, kung kita mo hasay ka muna, karon asa na, asa ka. Then, sa chorus, ang gigamit nga chords is parehara sa intro. A, C sharp minor, D, E, then mo D, then mo C sharp minor, B minor, then back up sa A. Ha, asa na sa kuwala, kahit ka na magkang di mo kong ibiyaan, iko'y ka sa amigo mo agaw, agay, pagkasakit na, la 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 la, agay, pagkasakit na. Then, balik na punta siya sa intro nga chords. Then, after sa intro nga chords is ang second verse. Then, balik na punta sa chorus. Then, kaya na punta sa ad-lib. So, sa ad-lib is the same na ang chord pattern yung gigamit. A, C sharp minor, D, E, then D, C sharp minor, B minor, A. Then after ana is A, then C sharp minor, bali mo balik ni sa verse ng chords D, then E, then musod sa refrain. F sharp minor, D, then F sharp minor, D, F sharp minor, D, then E. Then pasod na po na siya sa last nga chorus. So more or less mo to ang chords nga gigamit sa kanta nga Agay. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, thank you for watching and see you next time.